Good morning mga katikiman! Ngayong umaga, isi-share ko sa inyo ang aking style o paraan ng pagpa-fried chicken. Ayan ang ating chicken. Mga katikiman, wala na po yan ng boneless na po yan. Pina-boneless ko na po sa aking binilian. At syempre, ang ating mga ingredients. Ayan, kalamansi. At counting breadcrumbs. Syempre, yung ating harina. At mayroon din tayong crispy fry. Yan, crispy fry ang nalagay ko dito. Yan po ang mga lalagyan ko. At syempre, ito. Ano po yan? Cornstarch. Yan po ang mga ilalagay natin sa ating fried chicken. Yan. Ang unang gagawin natin ay lalagyan muna natin ng kalamansi. Yan mga kaibigan. Pang alis ng lansa. Ito ang sekreto ko dito. Ginagawa mo. Kalamansi. Mga kaibigan, may nakalimutan akong isang ingredients, yung ating itlog. Pwede naman sanang walang itlog, kaya lang gusto ng aking anak mayroon daw itlog. Yan, yung egg. Isang egg lang mga kaibigan, pwede na. Yan, lagay na natin. So, nating ilagay ay yung ating crispy fry. Siyempre, halo-haloin muna natin para maano yung itlog. Mga kaibigan, kanina nilagyan ko na pala to ng kaunting asin para sumuot yung lasa. Siyempre, ilagay na natin ang ating crispy fry. Kaunti lang para may malasang kaunti. Yan. Mga kaibigan, nakalimutan ko nga palang tanggalin yung buto. Ginagawa mo. Yan, tanggalin muna natin yung buto ng kalamansi. Ayan, tapos nating ilagay, alis yung buto ng kalamansi. Sunod nating ilagay yung ating kaunting harina. Yan. At lalagyan din natin ng cornstarch. Although parehas lang naman, harina cornstarch, kaya lang mas maganda pag nilalagyan ng cornstarch. Mas crispy. Yan mga kaibigan. Kaunti lang lulutuin natin ngayon kasi kaming tatlo lang ng aking mga anak ang nandito sa bahay. Yan, paghahalo-haloin ko lang to. Mga kaibigan. Sigurado, ang sarap na naman ito. Para sa aking mga anak. Iba sana yung lulutuin ko ngayon, kaya lang siyempre, ang huli nating ilalagay ay ang breadcrumbs. Yan.
Halo na mga kaibigan, mga katikiman. Yan, kulang ang ating cornstarch. Lagyan pa natin. Konti pa. Sabi ko nga kanina, hindi sana fried chicken yung lulutuin ko. Lulutuin ko sana pininyahang manok. Kaya lang ayaw ng aking anak. Kaya ang request niya ito, fried chicken daw. Kaya yan ang luto natin ngayon. Salamat nga pala sa mga nag-subscribe. At syempre sa mga nag-like, salamat din. At sa mga magsusubscribe pa lang, mas lalong maraming salamat. At syempre yung mga kaibigan natin dyan, yung mga kapwa natin vlogger, huwag kayo mag-alala kung lahat kayo bibisitahin ko sa inyong mga bahay. May trabaho lang talaga ako pang minsan-minsan, kaya minsan napupusuan ko kayo gabi na. Kaya sa umaga pagising ko mga alas 3 ng umaga, kasi mahina ang signal dito sa amin. Kaya pag alas 3 ng umaga malakas ang signal, gigising ako ng alas 3 para masagot ko lang yung mga comment ninyo. Maraming salamat. Yan. Magpa-fry na tayo. Dito na tayo sa aking mahiwagang kawali. Yan mga katikiman. Yan. Tamang-tama lang. Ayan, kumukulo ng ating mantika. Pwede na.
Ayan, luto na ang ating fried chicken. Sarap, bebe. Muna. Sarap. Ayan. Ito na. Ayan. Tuwang-tuwa na naman ito ang aking mga anak. Yan, walong piraso mga katikiman. Parang Jollibee. Yan, mga katikiman. Luto na ang ating fried chicken. Kung nagustuhan nyo at may natutunan kayo, huwag kalimutang mag-share at mag-subscribe. Siyempre, huwag kalimutang pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga susunod naming video. Kain na!